Alam nyo ba na nakarating ako ng Japan hindi ko alam ang story ni Doraemon? Doraemon ba yun? Doraemon? Kaya kung napansin nyo dun sa isa kong vlog di about dito sa house, meron akong book ni Doraemon. Kasi before sa pinapasukan ko, sabi ng mga patient namin dun pag uh, nanonood sila ng Doraemon, lagi nilang nababanggit yun. So sa ako naman, ang tanga-tanga ko naman sa, sa story ni Doraemon, oo na lang ako ng oo. Kasi alam nyo ba guys, ano, until high school ako, wala kaming ilaw. <laughs> I mean yung wala kaming kuryente. Alam niyo ng mga classmate ko, nung elementary kasi alam mo na yung mga taga sa ano taga dun sa sa mga lapit na sa may school yung mga bahay nila so eh kami medyo na sa may ano nga kami malayo kami sa malayo kami sa tindahan sa ganyan so gustong gusto nilang pumunta dun sa mga alam mo mga bukid mga bundok-bundok <laughs> Bun hindi naman bundok pero yung hindi ba ano kaya nga wala kami electricity that time. So napunta yung mga classmate ko noon nung elementary. Alam nila yan. As in talagang ano. Kaya alam yung ano. I remember nung ano. Nung elementary. Na nagkikwentuhan sila about kay Mara Clara. <laughs> So as in talaga, wala akong mambag na kwento. <laughs> kasi nga that time wala pa kaming ano nun. Hindi naman talaga biro kasi yung ano, yung gagastusin kung magpapakabit ng ano, kuryente dun sa amin that time. Kasi talagang malayo siya. Malayo sa, sa main road ba. Papasok talaga siya. So, ganon kaya, nakarating ako ng Japan. <laughs> hindi ko kilala si... Hindi ko alam ang story ni... ni Doraemon. At saka ni... Sino pa ba yun? Si... Heidi ba yun? Heidi? Kasi ang dito sa Japan, Haiji ang tawag nila. Yung mga matanda ba? Pagka, ano, yung mga patient namin noon. So, ganon. Kaya... Kaya binabasa ko siya in Japanese kasi may mga nakaano naman siya, naka hiragana siya actually na sulat. So ayun, kaya bumili ko ng book noon. <laughs> And para rin na ano, matuto ng ano Japanese. Ayun. Dagdag ano din ba kaalaman sa Japanese. Pag may hindi ako naintindihan, tatanong ko ganyan. So yun. <laughs> kaya naman siguro ganun ako kaano Nung mapunta ako dito sa Japan, ganun ako ka, kaano ka, tipid ka, kaano bang tawag dun? Yung ipon. Ipon, yun. And, alam mo yun, siguro isa na rin yun kasi nga talagang nag-start kami sa, sa ano ba, sa mababa. As in sa one, parang sa one, diba? So, kaya siguro ganun. Hindi naman ako masyadong natuwa nun no, na parang, alam mo yun, parang kang nanalo sa loto nang makita mong may 1M ka na. Parang wala lang. Parang high lang ako nun, alam mo yung. Pero, isa lang na tip, wag na wag kang mag mag ano siguro kung hindi mo alam gastusin yung pera na talagang pinaghirapan mo na kung anong investment man yung ilalagay mo hindi sumagi sa isip ko yun eh so alam nyo bang natulog mo na yung 1M ko na yun nadagdagan pa nang nadagdagan natulog yun ng almost 2 years before ko siya yata nagastos lahat asin lahat na so una ano thankful naman ako noon kasi yung father ko um marami siyang ano customer sa palengke kasi nagtitinda yung tatay ko ng karne nga ng baboy so may mga ano siya attorney siyang suki, ganyan. So, may inalok sa kanyang lupa. Doon nag-start na makabili ako ng lupa. So, dahil nga, attorney yun. So, parang, ah, hindi naman siguro to magmanluloko, ganon. So, actually, binili ko yung lupa na yun. Nang wala ako sa Pilipinas. So, very, ano ako, thankful. Kasi that time, parang hindi ko iniisip kung ano yung long term benefit nun sa akin eh. So, ang alam ko lang basta mabili ko yung lupa, hindi siya mag ano, hindi siya andiyan yung pera ko, hindi magagastos. Pwede ko siyang ang alam ko lang nun, pwede ko siyang ibenta in the future. So, thankful ako nun kasi yung yung kapatid kong sunod sa akin. ang naglakad ng mga about dun sa pagbili. So, I think, ano din yun, isa ding advantage yun kasi nalaman niya yung process, kung paano bumili, kung paano mag, mag yung proseso sa mga BIR, ganyan. Yung ano, kasi actually yung mga, dahil nga attorney yung nabilan ko nung una kong lupa, ano siya, siya yung gumawa ng mga deed of sale, ganyan, ganyan. So, lahat ng mga documents, yung kapatid ko yung nagki-keep. Yun. Yun yung doon napunta yung aking ano kasi actually yung lupa ako noon. Almost anong ilang years na ba? 15 years ago na yata. So amounting ano lang yun, 450,000 pesos lang. Yun yung first lupa ako. <clears throat> and then afternoon siguro ano, wala pang one year yata. Nag-alok ulit yung ano, same ano, same owner. Meron pa daw siyang malapit doon na binibenta. Medyo maliit ng konti yung size. So, sabi naman ng father ko noon, gusto mo daw bang bilhin ulit yung kanyang ano? Gusto mo pa daw bang bumili, ganon. So, ako naman, dahil nga nandyan lang yung pera ko, wala naman akong idea kung anong paano siya tutubo o ganun. So, hindi ako yung ano, yung naghahanap talaga ng para tumubo yung pera ko noon. Hindi ako ganung hindi ako ganun mag-isip ba na kailangan pag meron akong hawak, mapalago ko to agad-agad. So, ganun. Pag hindi ako sure, hindi ako papasok gano'n naman ako mag-isip. So, nung inalok yun, ah, sige. Sabi ko, bilhin ko ulit. So, nung pagbili, madali na kasi alam na namin yung proseso. And then, kahit hindi ako nun umuwi ng Pinas, bank to bank na lang dito sa branch dito sa PNB sa Japan. And then, pinamanagers, check ko na lang doon sa PNB naman sa, Pilipi sa Pilipinas. So, kinuha na lang doon nung ano, nung seller yung cheque. Ayun. Kaya doon napunta yung aking pera. And ano, matagal din naman bago ko siya ganun lang. So, may mga tanim time pa. Hanggang ngayon yung isa, puro saging ganyan. So, ayun. Ganun doon napunta yung ano yung aking pinaghirapan na aking first 1M. Ayun. Hindi lang yun 1M. Sumubra pa actually. Kasi hindi ko siya ginagalawan. So, ganun yung tip. Hanggat hindi mo, hanggat hindi kasigurado, sigurado, wag kang papasok sa hindi mo alam na ano, investment.